Magandang araw po sa ating lahat. Uh, ngayong araw, samahan niyo po ako sa aking topic na i-discuss, yung Standard Specification for Deformed and Plain Billet Steel Bars for Concrete Reinforcement. Ito po ang bakal na nilalagay natin kung nagkukonkreto tayo. Ito po yan. Steel bar. Uh, ang designation niyan po ng ah, uh, sa ASTM is ASTM E615 slash E615M meaning to say yung metric metric unit or SI unit. The meaning of ASTM is American Society for Testing and Materials. Uh, makinig po kayo kasi pwede rin po ito sa mga engineering student lalo na sa mga 5th year na kasi dito po malalaman na Malalaman nyo rin yung pag magde-design kayo ng konkreto, kung ano ang yield strength ng bakal ang ilalagay nyo sa inyong design. Pati sa mga structural engineer, mga designer, malaking tulong po ito. Uh, umpisahan na natin. Ang specification na ito ay uh, para po sa deformed and uh, plain bars, plain steel bars. At saka itong specification na ito covers po ang uh, tatlong grade. Tatlong grade ng bakal. Mayroon tayong uh, grade uh, 40, grade 60 at grade 75. Pag sinasabi po natin na grade para sa sa information lang po. Pag sinasabi natin grade ng bakal, yung strength niya po or grade or strength. Ganyan. Pag sinabi natin grade grade 40 ang uh, ang strength ang ang yield strength niya po ay uh, 400 uh, 280, sorry. 280 megapascals. At saka yung grade 60 ay ang 420 megapascal. Minimum po ito. Lahat po ito ay mga minimum yield strength. Ang common na ginagamit sa construction ay itong grade 60. Ito, ito. Kung makikita nyo sa laser pointer yung tinuturo ko. Ito ang common na ginagamit sa construction. 420 megapascal grade 60 po. Tapos ang pangatlo, meron tayo grade uh, 75. Pero bihira lang itong ginagamit sa construction. Ang uh, deformed at uh, plain bar magkaiba po 'yan sa ano yung surface niya. Uh, mamaya ipapakita ko sa inyo yung itsura ang usually ang ang plain bar ginagamit yan sa mga dowel dowel bar sa sa mga concrete pavement sa mga bridge bridge abutment ganyan yun madalas ginagamit ang plain plain bar pero ang grade niya ang grade niya po ang plain at saka deform parehas lang ko tatlo tatlo din ang grade niyan may grade 40, grade 60, at grade 75. Ang sinasabi ko sa inyo, yung common na ginagamit sa construction ay yung grade 60, which is 420 megapascals yung yield strength niya po minimum. Tandaan niyo po, ang discussion po natin ngayon ay para lang ito sa E615, ESTM E615. Kasi ang bakal, mayroon din standard na ESTM E706 dalu Lu Aloy. Yun ang uh, wildable, rebar. Usually, ginagamit, ginagamit po yan sa mga lateral ties. Kung ang poste nyo mga ano, yung halimbawa, pag magtatayo kayo ng bridge, yung piloti yan, bilog. Bilog at saka yung pier, bilog. So, madalas ang ginagamit dyan na lateral ties yung STM E706 the wheelable rebar yun po ang uh, ginamit din namin sa project namin dito na bridge ito po ipapakita ko sa inyo ito na ang uh, ang pagkakaiba ng deform deform steel bars ito ang deform may ano siya yung protrusion ang surface niya. O tingnan mo may gutlo-gutlo. Namantala yung plain, plain lang siya. Walang lugs, walang gutlo-gutlo, uh, walang protrusion. Toto. Pro plain lang siya. Ito, pakita ko pa rin sa inyo yung pag ang bakal, talagang standard ang bakal, dapat 'yan may mga markings, 'no. Oh, tingnan mo. Makikita nyo ito. Ito ang bakal. Yung tapos na na bakal napabrik, uh, na fabric ano na nagawa na. Ito na po ang deformed, deformed rebar ito. May markings siya. Key 25 ibig sabihin ang K depende lang 'yan sa manufacturer. Ito kasi ang manufacturer dito yung quit steel. Key or halimbawa ako, mayroon akong ah uh, factory ng bakal. Pwede ko gawin 'tong T. Basta ito, itong 25, 'yun ang size ng bakal. Mal malalaman natin kaagad kung ano ang uh, size ng bakal kasi oh, may 25 na. Ibig sabihin, 25 mm na bakal 'yun ang nakikita natin. Ito namang is 4. Ito ang is, uh, ano yan, yung uh, rebar specification yan. Ibig sabihin, yung is E615. Ito nga ang dinidiscuss natin, E615. Pag uh, W naman, ESTM E706, yung wheel double rebar. Ito namang 4. Ibig sabihin ng 4, grid, uh, ano yan, grid 60 or 420 yield strength minimum. Yung kanina ang sinabi ko. Ito. Ito, kaibigan. Kaya, pag makakita kayo ng standard na bakal, ito talaga ang marking. May marking talaga niyan. Kung ilang diameter, at saka anong grade. yon. Tandaan niyo po yan. Dito sa susunod naman, ipapakita ko sa inyo yung table 1. Ang table 1 nandoon yung uh, bar designation at saka yung timbang timbang bawat uh, metro ng bakal. Ito, dito. Importante din ito kasi ang uh, mga cost estimator, mga quantity surveyor, ito malaking tulong ito sa kanila para nila makompute uh, ilang tons ang gagamitin nilang uh, rebar. Ito, so, ang bar designation. No? Oh, bar number 3, equivalent to 10 mm. Bar number 4, equivalent to 13 mm. Number 5, equivalent to 16 mm. Number 6, equivalent to 19 mm. Number 7, equivalent to 22 mm. And number 8, equivalent to 25. Uh, number 9, equivalent to 29. Number 10, equivalent to 32. Number 11, number, equivalent to 36 mm. Ang number 14, equivalent to 43 mm. Ang number 18, equivalent to 57 mm. Ito po ang nominal width niya. Nominal width. Ibig sabihin, nominal mass. Uh, ito, itong isa, pound per foot. Ito naman, ito naman yung isa. Kasi dalawa yung kasi ito eh. Metric That's a, or SI. Ito namang SI. SI unit. KG per meter. Sabihin nito, ang tinimim na bakal, ang timbang niya, 0.56 kilogram per meter. Bawat isang metro na bakal na tinimim, yun ang timbang niya. 0.56 or kalahati, more than kalahating kilo. Ang number 13 naman na bakal, ang timbang niya 0.994 kilograms per meter. Bawat metro yan, ito ang bigat, ito ang timbang. Oh, sunod-sunod yan, number 16, 1.552 kg per meter. Ang number 19, 9, ang 19 mm, sorry. Ang 19 mm, 2.235 kilos per meter to hanggang pinakamalaki 57 mm meter 20, 20 kilograms per uh, meter ang timbang niya bawat uh, metro ito po Tapos itong mga diameter niya 9.5 niyan Nominal dimensions ito Cross sectional area ito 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 naman ang uh, deformation requirements yung sinasabi ko kanina, yung mga protrusion. Ito, deformation or protrusion. Ito. Maximum average spacing. O, oh, may spacing yan. May spacing yan. May minimum na average height. Yung height ng protrusion, yung deformation niya. Yun. Yung maximum gap. Sabihin, maximum na ito na gap. to so, Isa-isa. Bawat ah... Uh, bawat sukat, mayroon yan, corresponding uh, timbang, corresponding area, corresponding spacing, sa corresponding height, at saka yung gap ng protrusion niya. Ito, malaking bagay po itong table na ito. Then, ang bakal naman, dito yung, ang bakal, mayroon yan chemical composition, or chemical properties at saka or mechanical properties. Ang chemical composition ng uh, bakal, ito po. Carbon, manganese, phosphorus, and sulfur. The phosphorus content does determine shall not exceed 0.06%. Ito. So, ito ang requirements. Ito ang ang ano ng bakal. Kailangan daw hindi lalampas sa 0.06%. Halimbawa, mamaya ipapakita ko sa inyo yung pag-evaluate. Pag-evaluate kung pasado ba ang bakal o hindi. Malalaman natin 'yan mamaya. Ito ang mga chemical properties ng bakal. Tapos ang bakal naman may binding requirements 'yan. May binding requirements. Nandoon din sa Table 3 ata 'yon, mamaya. Oh, tama, Table 3 oh so, Mamaya ang table 3 meron doon ipapakita ang mga requirements for degree of bending and sizes of pins are prescribed in table 3. Yun. Bending requirements. So, actually, ang may bend, uh, bending requirements lang ang 10mm pataas. Ang 8mm, hindi yan kailangan ang bend test. Hindi na yan kailangan. Ito. Ito na ang tensile requirements ng uh, bakal. Ito na. Pag sinabi nating uh, tensile, ito na ang strength nya ng bakal bawat grade. Limbawa ito, grade 40. Ang grade 40, ang uh, tensile strength yan, uh, ang requirements nya uh, uh, is 420 megapascal. Ang grade 60, ang grade 60, ang yield niya is 420, ang tensile niya is 620. Matala ito naman grade 40, ang yield strength niya minimum, ito ang minimum requirements ng grade 40 is 280 megapascal. Ang yield ito ha, ang yield strength. Matala itong 420 ang tensile strength to. Ang grade 60 naman, ang tensile strength niya is minimum 620 megapascals. At samantala, yung yield strength niya ay 420 megapascal. Lahat ito ay minimum mo. Sinasabi so, dito minimum. Ibig sabihin, hindi bababa. Hindi bababa sa mga requirements nito. Pag bumaba siya, ibig sabihin, bagsak yan. Bagsak ang rebar ninyo. Ang grade 75 naman ang uh, yield strength niya is 520. 520 megapascals. Then yung uh, tensile strength niya is 6 690 megapascals. Lahat to minimum. Then punta naman tayo sa yield strength. Ito na. Ang yield strength 40,000 psi. Itong isa psi po ito, psi ito namang isang megapascal is a unit 280 pares, uh, ano lang po siya magkaiba lang ang unit, pero ang pagdating sa PSI 40,000 equivalent yan ng uh, 280 megapascals ang grade 60 naman ang yield strength niya is uh, 420 ang grade 60 yun nga, pares itong sinasabi ko kanina 420 or 60,000 psi. Ang grade 75 naman, 75,000 psi, 75,000 psi or 520 megapascals. Ito mga minimum po ito, mga minimum po. Tapos, pagdating naman sa elongation, ang elongation naman, dito, pag tinimim pag 10mm ang elongation na requirements in percent ito ha. Ang elongation kasi in percent. Ah, uh, pag grade 40 11% ang minimum na elongation. Ito ang requirements. Ah, uh, pag grade 60 naman ang 10mm 9% ang minimum na requirements niya. Pag grade 60. Ito actually ito yung common na ginagamit natin ha, yung grade 60. Bihira lang yung grade 40, bihira lang yung grade 75. Ang 10mm naman sa grade 75 wala siyang requirements. Ganun din ang 13mm, 16mm wala sa grade 75. Pero pagdating tag sa grade 60, 19 ang minimum requirements. 9% ang unit ito is percent. Tapos ang grade 40 naman ang uh, 13 mm at 16 mm na rebar or bakal ay 12% ang kanyang requirements. Minimum. Ibig sabihin, hindi bababa. Pag ito, nito, uh, something wrong na yan. May difference na yan or bagsak na yan. Ano na. Kailangan niyan evaluate. Ang 19 mm naman na grade 40 ay 12% minimum. Ang grade 60, 9% pa rin minimum. Ang grade 75 is 7% na minimum. Tapos dito na, 22 at 25. Ang grade 40, walang requirements. Ang grade 60, ito, 8%. 8%. Napapansin nyo, habang papalaki ang uh, steel bar, papalaki ang they I mean ang ano, niya yung sukat ang, ang elongation niya papaliit ang requirements oh so, 8 from 9 to 8 to 7 sa grade 16. ito po ah uh sa 29 mm 32 36 ang elongation requirements niya sa grade 40 ay uh, wala on dating sa grade 60 7% minimum Pagdating sa grade 75, 6% minimum. Ang 43 mm naman at 57, pagdating sa grade 40, walang requirement sa elongation. At saka 7% minimum sa grade 60. At saka sa grade 75 is 6%. Ito po. Ang pag-compute po ng uh, tensile strength ng uh, bakal, ang strength. Ay, ito, diniscuss po ito sa college, ano, sa mga college natin. Uh, strength of materials is equal to the applied force or uh, load over the area. Ito namang elongation, ang formula, ang pagkuha ng elongation in percent. Yung, uh, mamaya papakita ko sa inyo yung pagtitesting ng bakal hanggang sa isang page. Ang elongation naman, ang original length minus the final length or final or meaning to say after testing. Kasi ang bakal, susukatin so mo muna yan ang, ang length niya bago mo i-test yan, bago mo ihilain yan, i-testing. Sukatin mo yan muna. That is the original or initial length. Tapos pagkatapos 'yan ang nahila na niya. Susukatin mo rin, susukatin mo rin. Then imaminus mo na 'yan sa do sa original tapos divide mo sa uh, yung uh, after uh, length after uh, testing, di-divide mo 'yon. Tapos pag, para makuha mo ang elongation in percent, i-multiply mo ng 100. 'Yon 'yon ang pagano ng elongation. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung uh, picture ng nagtitesting ng tinsel ng bakal. Kasi napakahalaga po ito mga kaibigan. Malaking tulong po ito sa mga estudyante ngayon nakikinig na at nanonood nito. Kasi bihira lang ito i-discuss sa paaralan. Alam ko naman na hindi ito na lahat na nata, nadi-discuss sa college natin kasi limitado po ang oras sa eskwelahan. Ang ito namang table 3, pinapakita dito yung bend test requirements. Ito. May requirements dito. Ang bar designation. 10, 13, 16 mm. 3 and half times bar diameter sa grade 40. Ito ang requirements ng pin diameter pin diameter. Uh, sa grade 60, 3 and a half times bar diameter. Sa grade 75 na. Uh, 19 mm naman, 5 times bar diameter. Ito, dito, makikita nyo lahat. Oh. Nandito na yan sa table. Ang rebar po natin, ang bend uh, degree, binibend yan po 180 degrees. 180 degree ang pagbind 180 na ngulugan, half, half of a circle. Ayan. Oh, 180 degree ang pagbind yan. Ah, ito na. Ito na po. Pinapakita ko. Tingnan nyo yung tinsel test. Ito ito ang sinasabi ko sa inyo. Sa inyo kanina. Ito magpuputol po tayo ng specimen para pag-sample. Magpuputol po tayo. Usually, yung, dito yung, yung haba na pinuputol namin para pag-sample ng 450 mm or nearly half a meter. Yun. Yan. Puputolin mo yan. Minimum tatlo yan. Tatlong peraso para makuha yung average niya. Pagkatapos niyan, bago mo ipasok niyan, jan ito, ito. Bago mo ipasok dito sa machine, sa bin test machine. Susukatin mo na yan yung haba. Halimbawa, 450 mm. Susukatin mo yan. i -re record mo yan. Kasi kailangan yan sa pag-compute ng elongation, kagaya ng sinasabi ko kanina. Papasok na yan. Tatapos, ito na, hihilain na yan. Pagkatapos may pasok, hihigpitan na yan. Hihigpitan dito, tapos dito hihigpitan. At tapos ni pasok, kihilain na yan ng machine, iuun na yung machine, kihilain na yan, kihilain na yan, hanggang maputol, hanggang maputol, o, naputol na, umigay na, ibig sabihin, nag-yield na siya, dito, pag naputol na siya, dyan, a-appear sa screen ng machine, yung uh, load applied, saka yung ano, yung uh, yield niya, yung uh, tensile, yan, mag na. Automatic na yan, nag -upper. Ihilain yan hanggang maputol, oh. Tingin mo, putol na. Yan, pag putol na, yan, tapos na yan ang testing. Okay, nakuha na natin yung tinsile at saka yield dito sa ano machine. Pero ang elongation, yan, susukatin, pagdudugtungin na naman yan. Pagkatapos yan, tatanggalin, tapos pagdudugtungin yan, susukatin mo na naman itong sukat na ito after testing, ang, pag, ang sukat nito gagamitin mo na yan ididak mo na yan sa sa sukat na ito bago i-test tapos i-divide mo na naman ng sukat na ito tapos i-multiply uh, mo ng 100 para makuha ang percentage ng elongation. yun yun ito naman ito ang Iba naman ito. Ibang ito isang test lang ito, tensile at saka uh, yung elongation isa lang yan. Ito naman, separate ito, yung bin testing. Kagaya sinasabi ko kanina, ibibint yan, no? Ibibint yan, 180, 180 degrees pa, pag ganong pa, uh, pa yan, Kailangan yan, walang mag dito, ito na portion dito. Oh. Kailangan walang mag-crack yan. Yun ang pag, ano, ng bin test. Yun. Ah, ito naman pagkatapos niyo maano ma makuha ang result ng mga uh, testing ng yield dito pagkatapos niyo pagkatapos ang testing niyo sa laboratory usually may laboratory na nakukuha agad yung testing mayroon naman lalo sa, sa mga government laboratory it takes 3 weeks or lalo na dito sa Kuwait takes 3 weeks sa MPW 3 weeks or 1 month matagal pero mayroon mga third party laboratory na nakukuha agad pag makuha nyo niya ang mga test result na ito na Tensile strength, yield strength, elongation, at saka chemical test. Pag makuha nyo niya yan, ko lang ito. Isi-share ko lang ito sa inyo. Ito ang ginagawa ko. Ikukumpara ko yan yung test. Ang tawag nito material evaluation or comparison report. Comparison report. Kasi, pag may ano kayo, ah, uh, ano niya ng client ninyo or consultant uh, sasabihin paano mo ma malalaman kung pumasa yung mga testing ng bakal natin uh, ito ito i-share ko lang ito ang ang ginagawa ko ginagawa ko gumagawa ako ng compa comparison report yun so wali naman ng mga consultant ito mga ilang project ko na ito ginagamit ito share ko lang sa inyo paggawa nyo ito, susulat nyo ang ano dito, type of material, nabawa, rebar, E615, grade 60 pero, titingin kayo yung specification, titingnan nyo yung project specification nyo, kung ano ang specification ng material, tapos, yung company or supplier name, nabawa, susulat nyo tapos, dito naman, description of test, susulat nyo, tensile, nabawa, wala itong sa rebar ito ha, sa rebar kasi ito na comparison report, ito lang naman ang mga test ng rebar. Actually, actually mayroon pa ito bend. Bend test. Mayroon pa ito. Ito, susulat mo na. Tinsile, yield, elongation, bend, chemical. Pero ang bend, ang bend test ng 8mm na bakal, hindi na kailangan yan. Niya. Hindi na yan tinitest. Kasi manipis lang naman. Walang problema yan. Tapos, Pagdating dito, oh, code or general specifications of uh, ASTO, ESTM, yon. Dito na. Ilalagay nyo na ang reference nyo kung ano ang ginagamit nyo sa project specification nyo. Kung ESTM E615 grade 60, kagaya ng sinabi ko kanina, yung common na ginagamit na bakal is grade 60, E615 grade 60. Ito, tapos isusulat nyo ang limits or, or tolerance as per specification. Titingnan nyo nyo doon. Ang kanina, yung natin, ng si 620. tensile yung yield for 20 megapascals. Minimum ito. Minimum ito, ha? Tapos ang elongation, 9% minimum. Chemical test, ang posporos. Diba, nakita nyo kanina, ang phosphorus shall not exceed 0.06%. Ibig sabihin, maximum na yan na 0.06%. Dapat wala nang lalampas dyan. Okay. Punta na tayo sa ano. Manufacturer's specifications. Ito na. Code. Kung anong code ang pinapalo ng manufacturer A615 360 yun. Parehas din. Kailangan magparehas din yan kasi project specification ito eh. Sipreng limits din yan or tolerance. Parehas din. Yun. Pero, mayroon din ang manufacturer's specifications. Mayroon din silang standard na hindi, na gumagamit sila na hindi ASTM Gumagamit sila ng British, BIS, British standard. Pero equivalent ito. Dapat equivalent. Kasi ang sinasabi dito, pag, mag, pag mayroon mga, may mga project specifications na sinasabi na ESTM E615 grade 60 or equivalent. Ibig sabihin, pwede, halimbawa, kung may mag mag, uh, supply na manufacturer ng materials na ang standard nila is SBS, pwede yan. Pero, dapat equivalent yan sa ganito. Okay? Dapat equivalent yan. Hmm. Ito na. Ilalagay na natin yung test, previous test result or in-house or third party. Anong ilalagay niyo kung anong laboratory? Usually third party lang ito eh. Kasi yung in-house, sarili lang nilang laboratory yan. Ito, ang niya. Ang nakuha natin na result ng thin sile ay 700.81. O, samantala ang requirements lang is 620 minimum. Nahulugan, lumampas ito. Nahulugan, pasado yan o compliance evaluation na naging pass. Pass or complying. yun O dito sa remarks, ilagay nyo reference laboratory uh, test report number. Ganyan. Para madali mahanap ng nagbabasa nito. Ganyan. Tapos ito naman, ganun din, yield strength. Ang yield strength requirements natin is 140, 420 megapascals minimum. Ano Hindi bababa. Ba. So, ang test result natin na kinandak kanina, halimbawa, 562.49. Ibig sabihin, lumampas siya. So, ibig sabihin, pasado siya. Pasado siya sa requirements. Okay? Elongation naman, 9% ang requirements natin minimum. So, ang nakuha natin sa result is 9.83%. So, lumampas na naman siya sa requirements. Ibig sabihin, pasado. Ito naman ang chemical requirements. Ang phosphorus, kailangan 0.06% maximum. Maximum na yun. Kung <coughs> nakuha natin, 0.007. Ibig sabihin, ang 0.007 ay maliit kaysa 0.06. Huwag kayong magpapaano dito, magpapalito kasi ang 0.00 at saka 0 .0. 0 0.0. Ibig sabihin, 0.00, maliit ito kaysa 0.06 kasi isa lang 0 eh. Ito, dalawang 0 na eh. Ibig sabihin, hindi siya lumampas sa maximum requirements. Okay? So, minimum ito, uh, baba ito, mababa kaysa sa requirements, ibig sabihin, pasado siya. Dito sa remarks, pwede nyo lagyan, please refer to laboratory test report number, so so so, and so ganyan. Yun yun ang paggagawa ng evaluation or comparison report. Katulong ito sa inyo, lalo na pag mag evaluate kayo ng mga materialis. Applicable ito, itong comparison report, hindi lang sa bakal ito. Applicable, itong format na ito, hindi lang sa bakal. Pwede sa concrete, sa cemento, sa aggregates, lahat na bakal. Na. Sa hollow blocks, solid blocks, maraming materialis. Pwede itong ninyo gamitin ito. Ang pagkakaiba lang dito, ang description of test. Kasi bawat material, iba ang testing yan. O, tensile. Pero ang bakal, usually, ang mga bakal, puro may tensile strength yan. May yield. Yun. Pero pagdating sa simento, iba na yon Compressive strength, yun yan. Kagaya ng diniscuss ko dati. Okay. Siguro makakatulong ito sa inyo, yung comparison report is at least shall be at least 94% or negative 6% ibig sabihin ang timbang ng bakal hindi pa bababa dapat ng negative uh, 6% doon sa tiningnan natin kanina na table 1 doon ang uh, requirements, minimum requirements yon. Kailangan ang timbang ng bakal na ipapatest natin, hindi bababa or ng negative 6%, or at least, at least magiging 94, at least 94% sa requirements. Pas okay pa yan. That is uh, the tolerance. Okay? Mm -hmm. Hindi pwede na, ibig sabihin na uh, bumaba na ang timbang doon sa table 1, na reject ka agad. Hindi. Meron po natin sinata tinatawag na tolerance. Yun yun. So, on finish, So, ito na naman. Ito. Rust seams Rust seams surface irregularities or mill skill shall not be cause for rejection. Tinan mo. yung kanina pinakita ko na bakal, yung picture ng bakal, nakita, nakita nyo doon na may parang kinakalawang na. <coughs> Pag nakakita kayo ng ganyan na bakal, hindi nyo i-judge at agad uh, i-reject -re nyo kasi pwede kayo balikan yan ng ano ng may-ari ng bakal may-ari or na, kasi sinasabi dito sa specific, sa EST rust seems surface irregularities or mill skill shall not be cause for rejection uh, provided the width, dimensions cross sectional area and the tensile properties of handwire brass this specimen are not less than the requirements of this specification yun yun na kanina pinakita ko sa inyo yung ano yung uh, yung uh, comparison comparison sheet ko comparison report ang gagawin nyo pag uh, magdududa kayo kasi medyo brown na ang kulay ng bakal magputol kayo ng sample magputol kayo tapos ipatest nyo tingnan mo ha kasi pag hindi pag hindi yan bumaba sa mga requirements ang width ang dimensions ang cross sectional area and the tensile properties tensile properties pag hindi yan bumaba doon sa requirements na pinakita ko sa inyo ibig sabihin complying pa siya so wag agad-agad i-reject -re ganyan okay kasi pwede kayo balikan yan ng may-ari ng ang manufacturer ng bakal pwede yan i contest o pwede sila magano pambaga sa kaso mag appeal <laughs> okay ito nga itong rejection oh itong rejection unless otherwise specified ini rejection based on test mid in accordance with 6.2 shall be reported to the manufacturer within five working days from the receipt of samples by the purchaser. Pay mo. Pag may na reject daw na materials, kailangan papaalam yan sa manufacturer. Papaalam yan. Man material that shows injurious defects subsequent to its acceptance at the manufacturer's uh, works will be rejected. Materials and the manufacturer shall be notified. Lahat ng man na reject na materials kailangan inonotify natin yung uh, manufacturer para rin malaman nila. Ito, ito, kailangan parehas. Hmm. Kung anong ang ang data dito ang information, kailangan parehas yan dito, parehas yan dito sa delivery at, at sa dito sa multi certificate. Okay. Yun, ang sinasabi dito, number of bundles, 3 bundles, 3 bundles, 3 bundles ng 12 meters. Ito ha, 12 mm by 12 meters, 12 mm by 12 meters. Quality, ESTM, grade 60, ESTM, grade 60. Yun, ito, sinasabi lahat yan dito ang mga information. Kaya malalaman natin kagat. Yan ang paggagawa ng material receiving inspection. Ito dapat delivery note, mail test certificate. At saka pagkatapos yan yung tag kailangan yan magparehas ang mga ano niya ang mga information okay po ah uh, dito po nagtatapos ang aking uh, discussions ngayon ah uh, maraming salamat sa ano, sa inyong panonood uh, ang susunod kong i-discuss sana yung concrete i ko lahat doon yung mga concrete kasama yung ano niya, yung mga concrete constituent. Halimbawa, simento, aggregates, yun. Ang aggregates may fine at saka coarse aggregates Meron yan na uh, mga ano, designation. Pero may nag-ano sa akin, may nag-message nag, -nag, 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 -nag sa akin na uh, isa ring engineer dito sa Middle East na dapat sana daw kung may discuss ko muna yung earthworks yung earthworks yung excavation backfilling, tapos yung mga paano ini, ini FDT tinitest ang ano yung compaction test yun importante din yun kasi bababa tayo pababa tayo uh, pwede rin yan pero pag ano pa kasi mag ano pa ako ng mga notes yan okay din yan para daw makakatulong sa mga mga baguhan dito sa Middle East mga engineer ganyan. Sabi ko okay oh, yan na ano mo suggestion mo. Basta yun ang ano ko. Pag hindi concrete yung ano yung earthworks. So wali marami ito eh. Marami pa ito. Hindi lang ito, marami pa. May ano pa yan, mga ito ang dinidiscuss ko actually nag nagumpisa muna ako sa lahat ng mga materials lahat ng mga materials and specifications para aware tayo at malalaman malaman natin bago tayo mag mag ano sa construction dapat materials muna ang yun nga ang inuuna ko muna tapos katapos nito ano muna pwede rin mag-discuss ako ng aggregates ASTM C33 para malaman din natin ang gradation, uh, ano po ang sieve analysis, ano po ang requirements ng uh, ng mga aggregates na ihahalo doon sa concrete. Yun, marami din 'yan ng mga, uh, marami tayong matutunan din yan. Okay, hanggang dito na lang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.